Marahil ay inyong pong marahil ay inyong pong marahil ay inyong pong marahil ay inyong pong nabalitaan mula sa interview ni Secretary Duque na ang Kagawaran ng Kalusugan po ay nag-order ng karagdagang PPEs. Ito po ay didiretso sa Office of Civil Defense na siyang tutulong sa pamamahagi sa ating COVID-19 referral hospitals at sa ibang rehiyon. Sa kasalukuyan po, nakapag-procure na po ang Kagawaran ng Kalusugan ng almost 1 million PPE sets. Ang first batch ay 200,000 PPEs ay maasahang darating mula April 1 hanggang 6 at ang ikalawang batch na 700,000 PPEs ay dadating po mula April 6 hanggang April 24. Tuloy-tuloy pa din ang ating pamamahagi ng PPEs at supplies sa iba't ibang ospital at lalawigan na nangangailangan po ng mga ito. Kahapon lamang ay namahagi tayo sa 14 na ospital, sa Philippine Orthopedic Center, East Avenue Medical Center, Dr. Jose Rodriguez Memorial Hospital, Divine Grace Medical Center, Philippine Oncology Center Corporation, Gat Andres Bonifacio Memorial Center, Mariano Marcos Memorial Hospital, Medical Center Parañaque, Pasig Doctors Medical Center, Metropolitan Doctors Association, St. Benedict Dialysis Center, PGH, Lung Center of the Philippines at St. Camillus Medical Center. Nais po naming pasalamatan ang mga kabalikat natin sa paghatid ng mga supplies, ang mga staff po ng DOH, ng AFP, ng Lion Air, at iba pa nating kabalikat para dito.
Ukol naman po sa rapid test kits versus PCR test kits. Kahapon po ay naipabalita din ang pag-aproba ng Food and Drug Administration ng 5 antibody test kits para sa COVID-19. Ito ay bukod pa sa 17 na PCR test kits na nauna nang naaprubahan ng FDA. Marami pong nagtatanong kung ano ang pagkakaiba ng PCR test at ng rapid antibody test kit. Ang polymerase chain reaction or PCR test ang ginagamit natin sa RITM at iba pang certified na laboratorio sa loob ng mga ospital at iba pang healthcare facilities. Sinasabi natin ito ang gold standard, ang PCR test, dahil nadidetect nito mismo ang COVID-19 virus sa ating katawan. Ang resulta po nito ay may kasiguraduhan, kaya't masasabi natin kung positibo o negatibo ang isang pasyente mula sa COVID-19. Ang rapid antibody test naman na naaprubahan kahapon ng FDA ay indirect na pamamaraan upang malaman kung mayroong COVID-19 ang isang tao. Ang nadedetect ng rapid antibody test ay hindi ang virus mismo, kung hindi ang mga antibodies na ginagawa ng ating katawan upang labanan ang virus. Dahil dito, may epekto. Are you a citizen of the world? Oo. Ang aming pamana sa inyo. As parents, we are devoted to our families and provide the best for our children. Being ng rapid antibody test ay hindi ang virus mismo, kung hindi ang mga antibodies na ginagawa ng ating katawan upang labanan ang virus. Dahil dito, may epekto. Are you a citizen of the world? Oo. Ang aming pamana sa inyo. As parents, we are devoted to our families and provide the best for our children. Being ng rapid antibody test ay hindi ang virus mismo, kung hindi ang mga antibodies na ginagawa ng ating katawan upang labanan ang virus. Dahil dito, may epekto. Are you a citizen of the world? Oo. Ang aming pamana sa inyo. As parents, we are devoted to our family.
Authority or NEDA, the Philippine Institute for Development Studies or PIDS, the Department of Science and Technology, including technical experts, the academe, and such other representatives from the health, economic, and security sectors as may be determined by the DOH, provided that recommendations by the sub-TWG shall be subject to the approval, amendment, or modification by the IATF. Nabanggit ko po nung isang araw na may isang TWG na inatasan na aralin kung itutuloy ba o hindi ang Enhanced Community Quarantine. Ang TWG na ito ay pamumunuan ng DOH at ang ibang miyembro nito ay ang mga tinitingalang mga eksperto mula sa NEDA, DOST, PIDS, akademya at ibang larangan. Ang rekomendasyon ng TWG ay ang siyang magiging batayan ng desisyon ng IATF sa usaping ito. Letter C. The interim guidelines on the repatriation of overseas Filipinos working in cruise ships as proposed by the DOH is hereby approved. Ang panununtunan sa pagpapauwi ng ating mga OFW na nagtatrabaho sa mga cruise ship ay na-approve na po. Letter D. Without prejudice to the subsequent approval, amendment, or modification by the IATF, the Bureau of Quarantine is likewise directed to update the existing algorithm for the triage of patients with possible COVID-19 infections in ports of entry, which shall apply to land-based overseas Filipino workers who may be repatriated through the efforts of the national government. Ang Bureau of Quarantine po ay inatasan na i-update ang mga patakaran para sa mga land-based OFW na posibleng may COVID-19 na papasok sa ating mga ports of entry sa tulong ng ating gobyerno. Ganyan din po sa lahat ng OFW. Letter E. A sub-TWG composed of the Department of Labor and Employment, Department of Tourism, Department of Transportation, Department of Foreign Affairs, with possible COVID-19 infections, Authority or NEDA, the Philippine Institute for Development Studies or PIDS, the Department of Science and Technology, including technical experts, the academe, and such other representatives from the health, economic, and security sectors as may be determined by the DOH, provided that recommendations by the sub-TWG shall be subject to the approval, amendment, or modification by the IATF. Nabanggit ko po nung isang araw na may isang TWG na inatasan na aralin kung itutuloy ba o hindi ang Enhanced Community Quarantine. Ang TWG na ito ay pamumunuan ng DOH at ang ibang miyembro nito ay ang mga tinitingalang mga eksperto mula sa NEDA, DOST, PIDS, akademya, at ibang larangan. Ang rekomendasyon ng TWG ay ang siyang magiging batayan ng desisyon ng IATF sa usaping ito. Letter C. The interim guidelines on the repatriation of overseas Filipinos working in cruise ships as proposed by the DOH is hereby approved. Ang panununtunan sa pagpapauwi ng ating mga OFW na nagtatrabaho sa mga cruise ship ay na-approve na po. Letter D. Without prejudice to the subsequent approval, amendment, or modification by the IATF, the Bureau of Quarantine is likewise directed to update the existing algorithm for the triage of patients with possible COVID-19 infections in ports of entry, which shall apply to land-based overseas Filipino workers who may be repatriated through the efforts of the national government.
Ang Bureau of Quarantine po ay inatasan na i-update ang mga patakaran para sa mga land-based OFW na posibleng may COVID-19 na papasok sa ating mga ports of entry sa tulong ng ating gobyerno. Ganyan din po sa lahat ng OFW. Letter E, a sub-TWG composed of the Department of Labor and Employment, Department of Tourism, Department of Transportation, Department of Foreign Affairs, Department of the Interior and Local Government, and the DOH is directed to convene, to formulate guidelines, to manage and ensure the welfare of repatriated overseas Filipino workers. Isang grupo na binubuo ng DOLE, DOT, DOTR, DFA, DILG at DOH ay inatasan na ayusin ang mga alituntunin para tiyakin ang kapakanan ng ating mga OFW ay napapangalagaan. Letter F. LGUs are hereby strongly enjoined to allow the unhampered transit of OFWs who have been issued DOH or LGU certificate of completion of 14-day facility-based quarantine, or those who may be required by the DOH or LGUs to undergo a mandatory 14-day home quarantine. Paalala lamang po sa ating mga LGUs, huwag harangin ang ating mga OFW na nabigyan na po ng DOH o ibang LGU ng sertifikasyon na natapos na nila ang kanilang 14-day facility-based quarantine, o ang mga OFW na required mag-mandatory 14-day home quarantine. Letter G. The new Clark City Athletes Village shall continue to be designated as a temporary quarantine facility. Ang new Clark City Athletes Village ay patuloy pa rin gagamitin bilang temporary quarantine facility. Letter H. Pursuant to the provisions of Republic Act 11469, providing for a minimum of 30-day grace period on residential rents, a 30-day grace period is likewise hereby extended to commercial rents, falling due upon micro, small, and medium enterprises or MSMEs within the periods of the ECQ, without incurring interests, penalties, fees, and other charges. The Department of Trade and Industry is hereby authorized to issue the necessary guidelines to implement this directive. Ito po ay magandang balita para sa mga maliliit na negosyo. Tulad ng residential units, may 30-day grace period po para sa pagbayad ng upa sa commercial spaces na ginagamit ng mga maliliit na negosyo or MSMEs. Letter I. Supermarkets, public and private wet markets, grocery stores, agri-fishery supply stores, pharmacies, drug stores, and other retail establishments engaged in the business of selling basic necessities are strongly encouraged to extend their store operations to a maximum of 12 hours. LGUs are directed to allow such establishments to operate pursuant to the foregoing, provided that in the operation of wet markets, LGUs are encouraged to adopt reasonable schemes to ensure compliance with strict social distancing measures, such as, but not limited to, providing for specific daily schedules per sector, per barangay, or per purok, as the case may be. Ang mga supermarket, palengke, grocery, botika, at iba pa ay hinikayat na i-extend ang kanilang operating hours para umabot po ito ng 12 hours.
Pagdating po sa mga palengke, hinihikayat po namin ang mga LGU na magpatupad ng mga nararapat na patakaran upang ipatupad ang social distancing, tulad ng pagtatakda ng araw para sa bawat sektor, purok o barangay sa pamimili. Letter J. For areas under ECQ, the IATF hereby adopts the policy of mandatory wearing by all residents of face masks, earloop masks, indigenous reusable or do-it-yourself masks, face shields, handkerchiefs, or such other protective equipment that can effectively lessen the transmission of COVID-19 whenever allowed to go out of their residences pursuant to existing guidelines issued by the national government. Concerned LGUs are hereby enjoined to issue the necessary executive order or ordinance to that effect and impose such penalties as may be appropriate. Sa mga lugar kung saan pinapatupad ang ECQ, lahat po ng ating mga kababayan ay nalalabas sa kanilang tahanan. Para mamili ay required na po gumamit ng face mask, panyo, face shields, o anumang kagamitan na makakatulong sa pagpigil ng pagkalat ng COVID-19 virus. Ulitin ko po, kung kailangan po nating lumabas ng bahay, kailangan po mag-mask. Kahit improvise po ito o panyo, basta po may pantakip ng bibig at ilong. Letter K. The Emergency Subsidy Program, as recommended by the IATF-TWG on Social Amelioration, headed by the Department of Social Welfare and Development, or DSWD, is hereby approved. Such program shall provide outright cash benefits for an estimated 18 million beneficiary households ranging from 5,000 pesos to 8,000 pesos based on regional thresholds as promulgated by the DSWD, DOLE, DILG, Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, Department of Budget and Management, and the Department of Finance through Joint Memorandum Circular Number 1, Series of 2020. Nabanggit po ito ni Pangulo noong Lunes at inulit niya po kahapon. Aprobado na po na cash assistance na ang ibibigay sa 18 million beneficiaries nationwide. Ang halaga po nito ay 5,000 hanggang 8,000, depende po sa minimum wage ng inyong rehiyon. Ulitin ko lang, beneficiary households ranging from 5,000 pesos to 8,000 pesos based on regional thresholds as promulgated by the DSWD, DOLE, DILG, Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, Department of Budget and Management, and the Department of Finance through Joint Memorandum Circular Number 1, Series of 2020. Nabanggit po ito ni Pangulo noong Lunes at inulit niya po kahapon. Aprobado na po na cash assistance na ang ibibigay sa 18 million beneficiaries nationwide. Ang halaga po nito ay 5,000 hanggang 8,000, depende po sa minimum wage ng inyong rehiyon. Ulitin ko lang, beneficiary households ranging from 5,000 pesos to 8,000 pesos based on regional thresholds as promulgated by the DSWD, DOLE, DILG, Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, Department of Budget and Management, and the Department of Finance through Joint Memorandum Circular Number 1, Series of 2020. Nabanggit po ito ni Pangulo noong Lunes at inulit niya po kahapon. Aprobado na po na cash assistance na ang ibibigay sa 18 million beneficiaries nationwide. Ang halaga po nito ay 5,000 hanggang 8,000, depende po sa minimum wage ng inyong rehiyon. Ulitin ko lang, beneficiary households ranging from 5,000 pesos to 8,000 pesos based on regional thresholds as promulgated by the DSWD, DOLE, DILG, Department of Trade and Industry,
Department of Agriculture, Department of Budget and Management, and the Department of Finance through Joint Memorandum Circular Number 1, Series of 2020. Nabanggit po ito ni Pangulo noong Lunes at inulit niya po kahapon. Aprobado na po na cash assistance na ang ibibigay sa 18 million beneficiaries nationwide. Ang halaga po nito ay 5,000 hanggang 8,000, depende po sa minimum wage ng inyong rehiyon. Ulitin ko lang, beneficiary households ranging from 5,000 pesos to 8,000 pesos based on regional thresholds as promulgated by the DSWD, DOLE, DILG, Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, Department of Budget and Management, and the Department of Finance through Joint Memorandum Circular Number 1, Series of 2020. Nabanggit po ito ni Pangulo noong Lunes at inulit niya po kahapon. Aprobado na po na cash assistance na ang ibibigay sa 18 million beneficiaries nationwide. Ang halaga po nito ay 5,000 hanggang 8,000, depende. The National Economic and Development Authority or NEDA, the Philippine Institute for Development Studies or PIDS, the Department of Science and Technology, including the National Economic and Development Authority or NEDA, the Philippine Institute for Development Studies or PIDS, the Department of Science and Technology, including the National Economic and Development Authority or NEDA, the Philippine Institute for Development Studies or PIDS, the Department of Science and Technology, including the National Economic and Development Authority or NEDA, the Philippine Institute for Development Studies or PIDS, the Department of Science and Technology, including the National Economic and Development Authority or NEDA, the Philippine Institute for Development Studies or PIDS, the Department of Science and Technology, including technical experts, the academe, and such other representatives from the health, economic, and security sectors as may be determined by the DOH, provided that recommendations by the sub-TWG shall be subject to the approval, amendment, or modification by the IATF. Nabanggit ko po nung isang araw
na may isang TWG na inatasan na aralin kung itutuloy ba o hindi ang Enhanced Community Quarantine. Ang TWG na ito ay pamumunuan ng DOH at ang ibang miyembro nito ay ang mga tinitingalang mga eksperto mula sa NEDA, DOST, PIDS, akademya at ibang larangan. Ang rekomendasyon ng TWG ay ang siyang magiging batayan ng desisyon ng IATF sa usaping ito. Letter C. The interim guidelines on the repatriation of overseas Filipinos working in cruise ships as proposed by the DOH is hereby approved. Ang panununtunan sa pagpapauwi ng ating mga OFW na nagtatrabaho sa mga cruise ship ay na-approve na po. Letter D. Without prejudice to the subsequent approval, amendment, or modification by the IATF, the Bureau of Quarantine is likewise directed to update the existing algorithm for the triage of patients with possible COVID-19 infections in ports of entry, which shall apply to land-based overseas Filipino workers who may be repatriated through the efforts of the national government. Ang Bureau of Quarantine po ay inatasan na i-update ang mga patakaran para sa mga land-based OFW na posibleng may COVID-19 na papasok sa ating mga ports of entry sa tulong ng ating gobyerno. Ganyan din po sa lahat ng OFW. Letter E. A sub-TWG composed of the Department of Labor and Employment, Department of Tourism, Department of Transportation, Department of Foreign Affairs, Department of the Interior and Local Government, and the DOH is directed to convene, to formulate guidelines, to manage and ensure the welfare of repatriated overseas Filipino workers. Isang grupo na binubuo ng DOLE, DOT, DOTR, DFA, DILG at DOH ay inatasan na ayusin ang mga alituntunin para tiyakin ang kapakanan ng ating mga OFW ay the National Economic and Development Authority, or NEDA, the Philippine Institute for Development Studies, or PIDS, the Department of Science and Technology, including technical experts, the academe, and such other representatives from the health, economic, and security sectors as may be determined by the DOH, provided that recommendations by the sub-TWG shall be subject to the approval, amendment, or modification by the IATF. Nabanggit ko po nung isang araw na may isang TWG na inatasan na aralin kung itutuloy ba o hindi ang Enhanced Community Quarantine. Ang TWG na ito ay pamumunuan ng DOH at ang ibang miyembro nito ay ang mga tinitingalang mga eksperto mula sa NEDA, DOST, PIDS, akademya at ibang larangan. Ang rekomendasyon ng TWG ay ang siyang magiging batayan ng desisyon ng IATF sa usaping ito. Letter C. The interim guidelines on the repatriation of overseas Filipinos working in cruise ships as proposed by the DOH is hereby approved. Ang panununtunan sa pagpapauwi ng ating mga OFW na nagtatrabaho sa mga cruise ship ay na-approve na po. Letter D.
without prejudice to the subsequent approval, amendment, or modification by the IATF. The Bureau of Quarantine is likewise directed to update the existing algorithm for the triage of patients with possible COVID-19 infections in ports of entry, which shall apply to land-based overseas Filipino workers who may be repatriated through the efforts of the national government. Ang Bureau of Quarantine po ay inatasan na i-update ang mga patakaran para sa mga land-based OFW na posibleng may COVID-19 na papasok sa ating mga ports of entry sa tulong ng ating gobyerno. Ganyan din po sa lahat ng OFW. Letter E, a sub-TWG composed of the Department of Labor and Employment, Department of Tourism, Department of Transportation, Department of Foreign Affairs, Department of the Interior and Local Government, and the DOH is directed to convene, to formulate guidelines, to manage and ensure the welfare of repatriated overseas Filipino workers. Isang grupo na binubuo ng DOLE, DOT, DOTR, DFA, DILG at DOH ay inaatasan na ayusin ang mga alituntunin para tiyakin ang kapakanan ng ating mga OFW ay napapangalagaan. Letter F. LGUs are hereby strongly enjoined to allow the unhampered transit of OFWs who have been issued DOH or LGU certificate of completion of 14-day facility-based quarantine, or those who may be required by the DOH or LGUs to undergo a mandatory 14-day home quarantine. Paalala lamang po sa ating mga LGUs, huwag harangin ang ating mga OFW na nabigyan na po ng DOH o ibang LGU ng sertifikasyon na natapos na nila ang kanilang 14-day facility-based quarantine, o ang mga OFW na required mag-mandatory 14-day home quarantine. Letter G. The new Clark City Athletes Village shall continue to be designated as a temporary quarantine facility. Ang new Clark City Athletes Village ay patuloy pa rin gagamitin bilang temporary quarantine facility. Letter H. Pursuant to the provisions of Republic Act 11469, providing for a minimum of 30-day grace period on residential rents, a 30-day grace period is likewise hereby extended to commercial rents, falling due upon micro, small, and medium enterprises or MSMEs within the period of the ECQ, without incurring interests, penalties, fees, and other charges. The Department of Trade and Industry is hereby authorized to issue the necessary guidelines to implement this directive. Ito po ay magandang balita para sa mga maliliit na negosyo. Tulad ng residential units, may 30-day grace period po para sa pagbayad ng upa sa commercial spaces na ginagamit ng mga maliliit na negosyo or MSMEs. Letter I. Supermarkets, public and private wet markets, grocery stores, agri-fishery supply stores, pharmacies, drugstores, and other retail establishments engaged in the business of selling basic necessities are strongly encouraged to extend their store operations to a maximum of 12 hours. LGUs are directed to allow such establishments to operate pursuant to the foregoing, provided that in the operation of wet markets, LGUs are encouraged to adopt
reasonable schemes to ensure compliance with strict social distancing measures, such as, but not limited to, providing for specific daily schedules per sector, per barangay, or per purok, as the case may be. Ang mga supermarket, palengke, grocery, botika, at iba pa ay hinikayat na i-extend ang kanilang operating hours para umabot po ito ng 12 hours. Pagdating po sa mga palengke, hinihikayat po namin ang mga LGU na magpatupad ng mga nararapat na patakaran upang ipatupad ang social distancing, tulad ng pagtatakda ng araw para sa bawat sektor, purok o barangay sa pamimili. Letter J. For areas under ECQ, the IATF hereby adopts the policy of mandatory wearing by all residents of face masks, earloop masks, indigenous reusable or do-it-yourself masks, face shields, handkerchiefs, or such other protective equipment that can effectively lessen the transmission of COVID-19 whenever allowed to go out of their residences pursuant to existing guidelines issued by the national government. Concerned LGUs are hereby enjoined to issue the necessary executive order or ordinance to that effect and impose such penalties as may be appropriate. Sa mga lugar kung saan series of 2020. Nabanggit po ito ni Pangulo noong Lunes at inulit niya po kahapon. Aprobado na po na cash assistance na ang ibibigay sa 18 million beneficiaries nationwide. Ang halaga po nito ay 5,000 hanggang 8,000, depende po sa minimum wage ng inyong rehiyon. Ulitin ko lang ang sinabi ni Pangulong Duterte kagabi. Ang mga tulong na ito ay ibibigay ng DSWD diretso po sa inyo. Tutulong po ang ating mga LGU, pero ang DSWD ang magmamando sa pagbibigay ng cash assistance na ito. Pursuant to the directives of the President to ensure that all financial assistance provided by the national government go directly to its beneficiaries, the DSWD will exercise full control and supervision over the distribution of emergency subsidy program funds. This will ensure that only targeted beneficiary families will receive the government subsidies. The role of local government units will be limited to assisting in the distribution of the subsidies, with LGU personnel managed by the DILG with the assistance of the AFP and the PNP. Gagawin po ng gobyerno ang agarang at gagawin po ng gobyerno na agarang maipaabot ang tulong sa inyo. Letter L. The implementation plan of the National Task Force COVID-19 Task Group on Resource Management and Logistics as presented and revised is hereby approved. Said task group is directed to include the Department of Public Works and Highways, the Philippine International Trading Corporation or PITC, the Procurement Service of the DBM, the Government Procurement Policy Board, the National COVID-19 and the Anti-Resource Management and Logistics in its membership, as well as in such subtask groups as may be appropriate. Aprobado na po ang implementation plan ng National Task Force COVID-19, Task Group on Resource Management and Logistics. Pinapasama po dito ang DPWH, PITC, DBM, and revised GPPB, NFA at ARTA. Before ending, I would like to provide some updates regarding some matters I shared the other day.
With regard to the conversion of the Philippine International Convention Center, World Trade Center, and Rizal Memorial Sports Complex into fully functional quarantine facilities, we would like to report that the PICC will be ready by April 10. The facilities are being prepared by the DPWH and EEI Corporation, and when completed, this will have 700 beds. The Rizal Memorial Sports Complex, being readied by Prime BMD or Razon Group, will be ready by April 10 as well, and will be able to house 600 beds. The World Trade Center, on the other hand, will be ready by April 12. It is being set up by ICCP and Ayala or Makati Development Corporation, and it will have 650 beds. Together, these three structures can accommodate a total of 1,950 individuals. Salamat po sa ating mga private sector partners sa tulong at pagmamalasakit po ninyo. Yung sinasabi naming deadline, April 10 at April 12, yan ang para sa full completion ng mga facilities na yan. Pero magkakaroon din po tayo ng mga partial completions. And as soon as partial completions are done, maaari na po natin gamitin yung partially yung mga sections na natapos na. Okay? In addition, I would like to also announce na meron pa tayo mga karagdagang mga facilities na na-identify na po, na gagamitin natin, that we've identified as possible quarantine and isolation facilities. Ang iba po dito ay inumpisa na. Number 1, Quezon Institute. 2, Ultra. 3, Duty Free Philippines, Parañaque. 4, Amoranto Stadium. 5, Quezon Memorial Circle Complex. 6, Veterans Medical Center Complex. At marami pa pong iba. Mga kababayan, as of last night, 2,311 Filipinos in the country have been confirmed to have contracted COVID-19. 96 lives have already been claimed by this disease. 50 individuals have been able to recover, while many more continue to battle the disease. Our prayers are with all of them and their families, as well as the brave, generous health workers who are literally risking their lives to care for the sick. By now, all of us are aware of the gravity of the threat before us. Hindi po ordinaryong sakit ang COVID-19. Kaya naman po, ginagawa po lahat ng gobyerno para pigilan ang pagkalat ng virus na ito. Decisive action has been taken to ensure that millions stay home in order to contain this outbreak, and government has marshaled all its resources to ensure that every Filipino family is taken care of during this very, very trying period. Malinaw po ang mga layunin natin. Alagaan natin ang mga may COVID-19, pigilan ang pagkalat ng virus na ito, at siguraduhin na matugunan ang mga pangangailangan ng taong bayan. Sa tulong po ninyo, magagawa natin ang lahat ng ito. Sama-sama, magtatagumpay po tayo. Together, we can beat COVID-19. Together, we heal as one. Tandaan po natin, bahay muna, buhay muna. Maraming salamat po, and may God bless and protect each and every one of us. Babasahin ko na po yung mga katanungan po ninyo na pinadala po dito sa akin. Isa-isahin po natin. At umpisa natin mula kay Henry Uri ng DZRH. Is the IATF considering a mandatory face mask
even ordinary cloth mask for all individuals outside the home to restrict transmission from asymptomatic COVID-19 patients, especially after the ECQ period. So, gaya ng sinabi ko, yung napag-usapan namin sa IATF ay yes, mandatory wearing of face mask or any cover na makatakip po sa inyong bibig at ilong, kahit handkerchief po or do-it-your-own mask, anything na makaprotect sa inyong ilong at bibig during the ECQ period. Ngayon, ang katanungan is, paano yung after? Siguro isasabay na namin ang lahat ng yan pag nag-announce na kami ng new normal at na-approve na po ito ng IATF. From Ace Romero, Philstar. What did the President mean when he said he would strip politicians of the responsibility of distributing food and cash assistance to low-income households affected by COVID-19? Does this mean LGUs will no longer have a role in the distribution? Well, unang-una sa lahat, i-divide po natin yung LGUs, meron po silang sarili nilang quick response fund. At yun po yung pinanggamitan nila ng pondo nung itong mga nakalipas na 2 linggo doon sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan at yung mga constituents po nila sa kanilang mga lokalidad. So, primarily, mga food assistance packs po yung pinamahagi ng ating mga LGU. Wala po tayong problema yan kasi yan po ay quick response fund ng LGUs. Pwede at maaari po nilang ipagpatuloy po yan yung pamamahagi ng kanilang food assistance mula sa kanilang quick response fund. Okay. Itong sinasabi ni Pangulong Duterte, ito naman po yung mula sa ating Social Amelioration Program gamit yung pondo ng national government under the Bayanihan Act. Ang ibig lang pong sabihin ni Pangulong Duterte dito ay ang magmamando po ng distribution na ito ay ang ating DSWD at mga national government agencies. Ang ibig lang pong sabihin ni Pangulong Duterte dito, hindi po niya pababayaan na mahaluan po ito ng politika. At hindi po niya pababayaan na papasok ang political patronage o pamimili ng sino ang malalakas sa mga politiko dito. Gusto niya lahat po na mga beneficiaries na kwalipikado ay makatanggap ng tulong pinansyal mula sa national government. Ngayon, since DSWD po at ang national government agencies ang magmamando nito, gagamitin po natin ang existing platform ng DSWD dahil meron na po silang listahan ng mga dati na nilang mga beneficiaries. So kung ano po yung plataforma or platform or pamamaraan or procedure na ginagamit o ginagawa ng DSWD noon, ay ipagpapatuloy niya yan para makarating sa kanyang mga beneficiaries. No? Pero, maari rin pong i-deputize ng DSWD at ng national government agencies ang mga LGUs para tumulong po dito sa pag-distribute at pagpapaabot po natin ng financial assistance doon sa ating mga targeted beneficiary families. Deputization po ang tawag dyan. Pero ang DSWD, together with the AFP, together with the PNP, at iba pa mga government agencies ay magbabantay, magmamando, at syempre lahat ito is subject to strict and quick and fast liquidation reports ng LGUs pag sila po ay na-deputize na po ng national government. Number 2, the President said he received numerous complaints including unscrupulous individuals taking a cut from donations. How serious and how widespread is this practice? What will be done to these individuals? Obviously, we will enforce the full power and strength of the law against those who do abusive acts, no? Even pagdating sa mga donasyon na siyempre galit si Pangulo, kung yung mga donasyon na yan
ay pakikialaman pa at nakawan pa. From Catherine Valente, yung mga donasyon na yan ay para sa ating mga kababayan. Huwag niyo pong pakialaman yan. Ibigay po yan sa mga nararapat na mga benepisyaryo. Huwag niyo na pong abusuhin yan. From Catherine Valente, Manila Times. Can we ask if it is possible for the government to designate one hospital sa Metro Manila and other regions for non-COVID patients? Yung mga may sakit kasi natatakot pumunta sa mga ospital, baka mahawa sila, maybe there should also be a dedicated hospital for other diseases. Thank you. Okay, ang ginagawa po natin ay nagde-designate po tayo ng mga COVID-19 hospitals, no? Unti-unti, ang gusto natin mangyari, yung mga panibago pong mga kaso ng COVID-19 ay doon na po natin idediretso sa COVID-19 designated hospitals. So habang ginagawa po natin yan, hindi naman natin pwedeng ilipat yung mga na COVID-19 na nandun na po sa mga kasalukuyan, na nandun na po sa mga hospital ngayon. Pero ang gusto po natin makita is habang natitreat na po at gumagaling yung mga COVID-19 patients po natin sa iba't ibang mga hospital, ay madi-discharge na po sila unti-unti. At habang nadi-discharge po sila mag-free up na po yung mga hospital beds at hospital rooms doon para maka-accept na po sila ang mga hospital ng mga panibagong pasyente, no? So habang nadi-decongest na po ng COVID-19 patients yung mga ibang hospital, yung lahat ng mga COVID-19 patients na rin naman po ay nadadirect natin sa COVID-19 designated hospitals, ay unti-unti mag-free up na po yung mga ibang hospital ng COVID-19 patients. So, ganun po yung pag-manage natin ito. From Rose Novenario of Hataw. Good AM po, since DSWD na ang inatasan ni PRRD na mamahagi ng relief goods at financial assistance, pwede pa rin ba kumilos ang LGUs para pamigay ang natanggap nilang donasyon mula sa pribadong sektor? Opo, pwede po. At gaya ng sinabi ko, kahit yung mga quick response funds nila ay magagamit po nila. Ano po ang reaksyon ng government's opinion ng ilang mambabatas at netizens na ang summons na natanggap ni Mayor Vico Soto mula sa NBI ay harassment? Kinikilala ba ng IATF ang magandang performance ni Mayor Vico Soto na tinutularan ng ilang local officials? Maraming salamat po. Alam nyo, lahat naman ng mga LGUs na tumutulong sa ating mga kababayan ay pinapasalamatan po namin. Papasalamat kami sa lahat ng mga LGUs na alam namin ay nagsasakripisyo at talagang nagtatrabaho para po maibigay ang nararapat sa kanilang mga constituents, para maproteksyonan ang kanilang mga constituents, para matulungan yung mga nag-COVID-19 na patients at para supuin itong virus na ito. So kami po ay lubos na nagpapasalamat sa kooperasyon at tulong ng lahat ng mga LGUs. Yung tungkol dito sa Pasig City ay pagpasensya niyo lang po. Wala po akong first-hand knowledge or information dun po sa NBI or sa nangyari po dito. Kaya siguro ang NBI na lang po ang tanungin natin at wala po akong talagang first-hand information tungkol po dyan. From Tina Mendez of Philippine Star. 1. President Duterte has ordered last night the police to shoot dead members of a left-leaning group for instigating a rally over lack of relief goods in QC. How far will the President go to ensure that peace and order and stability are maintained during the state of calamity? If lawlessness continues, is martial law an option? What's the IATF view on the matter? Did the IATF discuss the Kadamay issue? The IATF did not discuss the Kadamay issue per se, but the President talked about this with his security cluster. Ngayon, is martial law an option? Hindi natin pinag-uusapan ang martial law. So hindi yan pinag-uusapan ngayon.
How far will the President go to ensure peace and order? Obviously, in a state of calamity, there has to be order. There has to be order. Kaya, importante para kay Pangulong Duterte that we maintain order, especially in this time of crisis and in this time and in this state of calamity. Yun lang naman ang point ni Pangulo dyan. Hindi pwede at hindi po papayag ang gobyerno na may manggugulo po at may magte-take advantage sa situation po na ito habang nangangamba ang buhay at kalusugan at kaligtasan ng ating mga kababayan ay guguluhin pa ang sitwasyong ito. So, napaka-importante po para kay Pangulong Duterte to keep the peace and order, especially in this time. So, yun po ang sagot natin dyan. In a bleak report, number 2, in a bleak report released Monday, the World Bank said the pandemic will inflict significant economic pain on all countries and could throw millions in the Asia-Pacific region into poverty. How does the economic team view this in relation to the Philippine setting? What are their proposed solutions? So first things first, kailangan po natin makontain itong virus na to. We have to manage it and ensure na mamamanage po natin ito, hindi po kakalat. Yung ating mga COVID-19 patients ay kailangan gumaling. Yung infected ng COVID-19 ay kailangan natin ma-isolate. Kailangan natin kailangan mag-recover po ang COVID-19 patients natin. Kailangan natin i-identify at i-isolate yung mga PUIs and PUMs natin. Para sa ganon, we can go and transition to the new normal. Pag sinasabi po natin new normal, ibig po sabihin, kailangan magkaroon na po tayo ng economic activity. But when we transition to that, ng economic activity, kasama na dyan yung pagtatrabaho at pagsisweldo, no, ng ating mga kababayan, importante, lagyan po natin ng mga patakaran, lagyan natin ng policies, guidelines, at rules and regulations, yung movement po ng lahat at ang protection ng lahat. Yan po yung tinatawag nating new normal. Kasi, gaya ng sinabi ko kahapon, kung wala pa po tayong vaccine, ay maaring, nandyan pa rin yung threat ng virus eh. At maaring kumalat pa siya, at maaring sumipa ulit yung numero ng infected. So we have to devise a way na kung saan we can get back to our ordinary lives, yung pagtatrabaho, yung ating normal economic activity para magkaroon ng para matulungan nating ekonomiya, pero kailangan may mga protective measures tayong gagawin. So, yes, obviously, it's a worldwide problem, but tayo as a nation, we are resilient. We've been through a lot of challenges before. At lagi pong pagkatapos ng mga challenges na ito ay nakakatayo ang Pilipino. So, it is in that where we place our hope. The Filipino spirit, the resilient Filipino spirit. Kaya tayo po ay gagawa ng lahat ng mga hakbang na pwede nating gawin para po hindi tayo magkaroon ng recession dito sa bansang Pilipinas. Number 3, can you please explain further President Duterte's statement that the DSWD and General Galvez will now take the lead roles in the distribution of relief goods and amelioration for low-income earners during the enhanced community quarantine period? So, gaya ng sinabi ko po, ang mangyayari dito, DSWD, Secretary Bautista, Secretary Galvez, at lahat ng mga government agencies, we'll have like a combination of yung sa distribution. I-combine po natin, no? Number 1 is kung may plataforma na po at procedure na po ang DSWD at DOLE at iba pang government agencies that have been working already doon sa pag-distribute ng cash assistance na ginagawa natin noon pa. Gagamitin po natin yung platform na yun. Yung mga hindi kasama dyan na mga beneficiaries
ay maaari pong i-deputize namin ang mga LGUs para tulungan tayo sa distribution ng cash assistance, pero under the strict supervision ni Secretary Galvez, Secretary Bautista, lahat ng iba't ibang mga cabinet secretaries, Philippine National Police, at pati na rin po yung AFP. From Pia Gutierrez, ABS-CBN. Number 1. What will now be the role of the LGU now that the President delegated solely to the DSWD the distribution of food and financial subsidies? Gaya ng sinabi ko, kung meron po silang quick response fund, meron po silang pondo, meron po silang donation, they can go ahead with that. Over and above that, pag sila po ay dineputize ng DSWD at ng national government agencies, they must comply with the deputization, with strict guidelines on the quick and immediate liquidation nung paano nila dinistribute yung funds. Number 2, President Duterte noted in his speech that he has received complaints against some politicians over the distribution of aid. Totoo po yun. Ano ang magiging action ng IATF about these complaints? Will these politicians be held liable under the Bayanihan to Heal as One Act? Ayoko pangunahan, pero yes, of course, ang option na yan ay nandyan pa po. Kung meron talagang grievous and grave violation, then we will apply yung Bayanihan to Heal as One Act. But syempre, yung DILG, nandun din naman nakabantay at nakikipag-ugnayan naman with the LGUs, no? So if it's just a matter of miscommunication or misapplication or things like that dun sa guidelines na i-impose ng national government, madali naman pakiusapan eh. Pwede naman kausapin, and the DILG has been doing that, no? So we reach out, kinakausap ang LGU, sinasabi na sumasobra kayo dito or sumasobra tayo dyan or kulang kayo dito or kulang kayo dyan. Then the LGU will adjust, no? And they have been adjusting and they have been cooperating. Reserve lang naman yun yung power to file cases and prosecute. That's only in grievous and grave instances, no? But yes, of course, may mga nakakaabot na kay Pangulo dun sa mga abusive, di ba? Number 3. Can the government retroactively apply the Bayanihan to Heal as One Act to make LGU officials liable for supposed violations of its provisions even before the enactment of the said law? May I refer the question to DOJ Secretary Guevara, and because that is within his turf and jurisdiction already. From Tuesday New, DZBB, ask po ng mga gustong mag-donate kung pwede bang i-waive na lang ang tax o wag na silang pagbabayarin pa ng tax. Let's refer the question to the DOF, but ako ang take ko dyan, anything that will help us solicit more donations and anything that can entice donors to donate more, then I am for it. From Eileen Taliping, Abante. Good AM. Question. Halos nasa third week na ang buong Luzon ng ECQ. Pero hanggang ngayon ay bakante pa rin ang shelves ng supermarkets at grocery stores ng alcohol. Mayroon bang ginagawa ang DTI dito? Kasi sabi ni Secretary Lopez, wala namang kakapusan. Wala naman hindi naman kapos ang supply nito. Actually, sa IATF, paulit-ulit na naming pinag-uusapan ito at paulit-ulit naman naming nire-remind ang lahat na all cargo must flow freely, unhampered, unimpeded. All cargo. Ina-address namin lahat, no, ng nasa supply chain, especially pagdating sa food, pagdating sa essential goods, pagdating sa medicines. So, iba-iba yung nagiging problema, no? But we've been addressing each and every problem as it comes. Kung ang problema ay LGU dahil gumagawa ng checkpoint,
ina-address agad namin. Kung nagkakaroon ng problema, aberya, dahil nag-checkpoint na rin yung barangay, ina-address namin. Kung may problema sa PPA at sa customs, ina-address namin. And paulit-ulit po naming sinasabi na dapat unhampered po lahat yan. Ngayon, meron naman lumalabas na kaya nga binasa natin yung IATF resolution kasi lumalabas na naman daw po ay yung mga driver na mga kargamento ay ganun din. Hindi nakaka-diretso mula sa mga checkpoints kasi marami pang mga requirements na hiningi sa driver. So, ngayon, nag-issue naman tayo ng IATF resolution. So, as each and every challenge comes or bottleneck, ina-address naman po natin. So, siguro yun yung sagot ko. Sorry, nawala ako. Hindi ko alam. Magse-segue daw? Hindi ko naintindihan. From Arian Meres, ABS-CBN News Online. Why is the President giving shoot-to-kill orders for the left and troublemakers during a public health crisis? What happened with the unilateral ceasefire with the NPA? Siguro ang sagot natin sa tanong na yan, yes, may ceasefire, pero syempre kung may mag-create ng chaos at gulo, then that's when our peacekeepers, our law enforcers have to come in. Di po ba? So, yun. Alam naman ng mga policemen natin at our AFP kung ano yung protocols pagdating po dun sa peacekeeping and law enforcement. Is COVID-19 a public health issue or more of a peace and order problem from the point of view of the government? Why? Well, right now, it's a public health issue. Pero pag pinasukan po ito ng mga nanggugulo at nagta-take advantage ng situation na to, then it becomes also a peace and order issue. It was not a peace and order issue until may pumasok at nagte-take advantage at nanggugulo nga. So, ngayon pa lang, ang sinasabi ni Pangulo, it's already a public health issue, hahaluan mo pa ng peace and order, magkakaproblema tayo. So, let it just remain to be a public health issue and concern which we are currently managing. Don't let it be a peace and order problem. Number 3, may mga Pilipino pong nababahala sa mga pahayag ng Pangulo kagabi. Can the public still trust that they will be safe from harm from authorities during this lockdown? The government will follow the law. Government will follow what is legal. Government will follow what is right. And we ask for the cooperation of everyone. From Rosalie Cos, UNTV, hinggil po sa mga pinasalamatan ni Pangulong Duterte, particularly big business leaders and organizations dahil sa tulong nila sa pagre-respond ng pamahalaan sa COVID-19 situation. Magkano po ang donations nila in total? Saan po particular gagamitin ang mga donasyong ito? We provide a report to Congress every Monday. So, kasama na po dun sa report to Congress ang lahat ng mga details na ito. So, siguro by Tuesday, I will be able to, marereport na po namin sa public yung particulars ng mga details na ito. From Joseph Morong, GMA 7. Number 1, what exactly did the President mean when he said tinanggal ko na ang politiko sa distribution ng aid and he left it to DSWD and General Galvez? Nasagot ko na po, but siguro to put it simply, hindi po papayag si Pangulo na haluan po ito ng politika, gamitan ito ng patronage politics, at hindi siya papayag na may palakasan dito sa mga politiko na mangyayari. Number 2, did General Galvez present the sequential plan or the massive forced quarantine to the IATF? Yeah, slowly, yes. Lahat ng mga plano naman ni
General Galvez ay nare-report sa IATF. Yung sa sequential plan, gaya ng sinabi ko kagabi, kahapon, unahin muna natin yung mga COVID positive. Then from there on, we move on to the PUIs, then PUMs. What was the decision of the IATF? Whenever he reports, we take note of it and then we give our recommendations also. If we force quarantine people for how long? 14 days. What happens to the lockdown during the period? Do we lift? Because obviously from today, lalampas na sa April 12 or even 14 or even April 14 na schedule lifting. So kung ma-appreciate po ninyo, ang ginagawa po natin, we're trying to isolate. Isolate natin, hiwalay po natin sa population yung mga PUIs, PUMs, mga positive sa COVID-19 para ma-identify na po natin yung mga negative communities. Then after ma-determine na natin saan ang walang local transmission ng COVID-19, then unti-unti they can go to the new normal. DTI says facelifting ang gagawin. Tama. What's the decision of the IATF? Like I said, lahat po yan ay pinag-uusapan at yung pag-define ng new normal at ang pag-define ng parameters ng pag-lift, we leave it to the technical working group, pag-define ng mga yan, the 2 technical working groups, and then we will make the announcements as soon as they get approved. How should local authorities down to the barangay tanod interpret the President shoot to kill order when there's public disorder? Alam naman ng ating mga local mga law enforcement agencies and enforcers, what to do and what not to do. May protocols and procedures po tayo dyan. May rules of engagement po. Lilipat lang po tayo sa RTVM FB page. PTV will now continue with its regular broadcast. Maraming salamat po to PTV. Number 5, your comment on NBI summons to Pasig Mayor Vico Soto. What exactly in the Bayanihan Act did he violate? Like I said, ayoko po pangunahan yung NBI sa ginagawa po nilang pagtatanong, and so I will leave it up to the NBI. From Julie Aurelio, Inquirer. Does the NBI's decision to investigate Pasig City Mayor Vico Soto for allegedly violating the Bayanihan Act have the imprimatur of the Palace, Senate President Tito Soto, Justice Secretary Menardo Guevara, and former Supreme Court spokesperson Teodoro Te are among the many personalities who pointed out that the Bayanihan Act is not retroactive? Does the Palace agree with these opinions? Actually, the Palace has no comment on this. It's the NBI. So NBI is maybe the NBI should be the one answering the questions if it should, but because it's a questioning of some sorts, then sa NBI na po. Is it not time for the Palace or the government to investigate underperforming LGU officials? Alright, naputol. Bantay COVID-19 Super Radyo DZBB Special Coverage. Tuloy-tuloy po tayo mga kapuso. Ako po si Joel Reyes-Abel. At ako naman si Weng de la Peña. Tuloy-tuloy kami ni Weng sa ating special coverage, COVID-19 special coverage pa Bantay rin. COVID-19 Super Radyo DZBB Special Coverage. Alright, standby lang. Marami tayong mga kapanayam ngayong araw na ito ng Webes na. Bilis na, no? Ados na. Webes na. Diyos ko po, kanina, Lunes lang ngayon. Next week, Holy Week na. Holy Week na, mga kapuso. Malapit na ho tayong matapos dito po sa ating, tayo po ay nasa day 17. Day 18. Sino? Tutuloy natin sino? Balikan natin. Balikan natin si Nograles. Sige, pasok Nograles. Secretary. In World Trade Center, Rizal Memorial Stadium, PICC, and other large facilities or areas. But ngayon pa lang, nagkukulang na ng mga doktor, nurse at iba pang health workers ang mga ospital
So paano pa tatauhan ng panibagong set of doctors, nurses, and other health workers ang mga facility nito? Saan kukuha ng manpower? Kasama po ito sa mga pinag-uusapan sa Technical Group on Resource Management and Logistics, Manpower. And we will make sure that we get as many healthcare workers as we can para doon sa lahat ng mga health facilities natin, including those isolation and quarantine facilities. So yes, kasama po yan sa pag-assess natin at ang pagbibilang po natin ng ating mga health workers, no, and our current manpower. Okay, last. From Daryl Esguera. Chinese ambassador to the Philippines, Wang Zilian, earlier said China will send a team of medical experts to the Philippines to help us fight COVID-19. Any update from the Chinese government? Kung kailan po sila darating? Ano pong guidelines ng ITF dito? Will they undergo 14-day quarantine? Upon arrival, meron po tayong mga set of protocols for those coming in, and with regard to this question, I will refer this to the Department of Foreign Affairs. So that's all the questions that we have today. Siguro, parting words ko lang po is that it's already now a public health concern. It's a public health problem and issue. Let's not complicate things by making it a peace and order problem. It's already hard and difficult already as it is. Wag po natin itong haluan ng iba pang issue or concern. No, let's focus on one enemy, which is COVID-19, tong virus na to. Everything else, please stop it. Ito muna tayo. Okay? And there has to be order. And we ask for the cooperation and help of everyone. Ang pagmamalasakit nyo po para sa ating taong bayan, ang pagmamalasakit po sa bawat Pilipino, ang kinakailangan ngayong panahon ito. So again, maraming salamat po. And my special and heartfelt thanks go to all of our health workers and everybody in the front lines. So, everyone, please keep safe, stay at home, bahay muna, buhay muna. Magtulungan po tayong lahat dito. And I ask and beg for everybody's cooperation, help, and prayers. Maraming salamat po. God bless and protect you. Taga salamat. Bantay COVID-19 Super Radyo DZBB Special Coverage. Okay, mga kapuso, may naantabayanan po tayong panayam ngayong araw na ito. May mga iba't ibang mga kumpanya, paring Weng, na tumutulong sa pamahalaan, tumutulong din sa mga kapuspalad natin mga kababayan na apektado nitong enhanced community quarantine. Ang isa sa mga pribadong kumpanya na tumutulong mga kapuso na pag-mobilize ng mga pagkain at iba't ibang klase pa ng tulong ay ang McDonald's. Magandang umaga, Day 17 na ng Luzon-wide quarantine at may bagong babala ang World Health Organization. More than doubled in the past week. In the next few days, we will reach 1 million confirmed cases and 50,000 deaths. Sinabi ito ng WHO kasunod ng mabilis na pagdami at pagkalat ng coronavirus disease na ngayon nakakaapekto na sa 205 bansa at teritoryo. Sa nakalipas na 5 linggo nga, ay may sigit pa sa doble ang nadagdag sa bilang ng mga namatay sa buong mundo. Samantala, narito na mga balitang tinutukan natin sa magdamag at ngayong umaga. Siniguro ni Pangulong Duterte na darating ang ayuda sa mga mamamayan sa gitna ng enhanced community quarantine. Sa kanyang talumpati kagabi, tiniyak ng Pangulo na ginagawa ng gobyerno ang lahat para maging pantay-pantay ang pamimigay ng ayuda. Binanata ng Pangulo ang mga manggugulo at
mga hamon sa mga otoridad, partikular na ang mga makakaliwang grupo. Sinabi ito ng Pangulo kasunod ng gulo kahapon sa sitio San Roque sa Quezon City kung saan may mga inaresto matapos magprotesta para manghingi ng ayuda. I will not hesitate. My orders are sa police pati military, pati mga barangay, na pagka ginulo at nagkaroon ng okasyon na lumaban at ang buhay ninyo ay nalagay sa alanganin, shoot them dead. Do not challenge government. Matatalo kayo, sigurado. Magtiis na lang siguro kayo ng delayed delivery, pero dadating yan at hindi ka magugutom. Hindi ka mamatay sa gutom. Matapos naman mag-rally kahapon dahil umano sa kawalan ng relief goods, pinilahan naman ng mga residente ng sitio San Roque sa Quezon City ang pamigay na 1,000 pisong gift check mula sa isang parokya. May pinigay ding relief goods ang lokal na pamahalaan. Nakatutok live si Ian Cruz. Ian? Rafi, hindi nga nasunod kanina yung social distancing dito sa sitio San Roque sa barangay Bagong Pag-asa sa Quezon City. Sa lugar na ito nanggaling ang 21 taong hinuli kahapon ng QCPD matapos magprotesta sa North EDSA. Napakahaba ng pila ng mga tao na naghahangad makakuha ng 1,000 pisong gift check mula sa pagmamagandang loob ng Santa Rita de Casia Parish ng Quezon City. Marami sa nakausap ng GMA News, pumila raw simula alas 5 ng madaling araw, gaya ng isang senior citizen na 9:40 a.m. o may 4 na oras ang ipinila bago nakuha ang gift check. Marami ang naghahangad makakuha ng tulong dahil marami nga raw ang hindi pa nakakatanggap ng relief goods. Ang mga pulis pati na ang mga gwardya hirap na hirap ding magpatupad ng kaayusan. Pero pasado alas 10 ng umaga, inanunsyo ni Ginoong Nick Fetalvero na isa sa mga namamahala ng pamimigay ng gift check na itigil na ang distribution at sa halip ay inabisuhan ng mga tao na sa bahay na lamang maghintay at isa-isa na lamang silang pupuntahan. Samantala, Rafi, alas 9 ng umaga kanina nagsimula namang mamigay ng tulong ang mga taga-barangay at City Hall sa Dubai Street dito rin sa sitio San Roque. Sabi ni Kapitan Rudy Palma, nasa 4,000 packs ng relief goods ang kanilang ipamimigay. House to house ang mode ng distribution. Ang bahay, Rafi, ay minamarkahan para matiyak na nabigyan ang nasabing tahanan. Yan ang latest mula rito sa Quezon City. Balik sa iyo, Rafi. Maraming salamat, Ian Cruz. Kontra ang ilang residente ng Barangay Guadalupe Viejo, Nuevo sa Makati na gawing quarantine area ang 2 condotel sa kanilang lugar. Nakatutok si Bam Alegre. Bakas ang pangamba sa mukha ng mga residente ng Dapitan Street, Barangay Guadalupe Nuevo sa Makati nang malaman nilang gagawing quarantine area ang kanilang lugar. Magsisilbing pansamantalang tahanan ng mga seafarer mula Miami, Florida ang 2 condotel sa kanilang lugar. Ang problema ng mga residente, wala naging konsultasyon sa kanila. Maging ang pamunuan ng barangay, nagulantang dahil walang koordinasyon sa kanila. Merong certification na they're parang COVID-free. Walang negative daw ang ng examination nila. So, sinabihan ko nung mga sabi ko negative naman pala eh. Sabi ko, parang they are just undergoing yung usual process na siyempre galing ka ng abroad. They would definitely dadaan mo na ng quarantine. Eh natatakot sila. Ngayon kanina medyo naging over-exaggerated. Naglagay pa yata sila ng barikada riyan. 2 establishmento ang paglalagyan daw ng mga OFW mula Estados Unidos. Ito yung isa at narito naman yung pangalawa. Na malaman ito ng mga residente rito, di nila maiwasang mangamba para sa kanilang kapakanan at inaalmahan nila ito. Actually, ang sabi nga nila sa amin, mga negative daw yung dadalhin, no? Na mga marino ata, from Miami. Ayun ang narinig kong But, kung negative sila, bakit, di ba? They are COVID-19 free. Ba't kailangan pandalhin dito? Ba't hindi pa at home quarantine na gagawin? Katulad natin, negative tayo. Negative ako, sa bahay lang ako. Ngayon kasi puro kami magkakamag-anak sa lugar na ito eh.
Oo, isa kami rito halos eh. Kaya concern ako. Ang may-ari ng mga kondo nila nagpatawag ng mga pulis dahil natatakot siya sa protesta ng mga kapitbahay. Bagamat may pangamba, kalmado naman ang mga taga-Dapitan Street at kasabay ng pagtanggal nila ng barikada, idadaan na lang daw nila sa petisyon ang kanilang pagtutol. Bam Alegre, nakatutok, 24 oras. Iginiit ni Pasig Mayor Vico Soto na hindi niya nilabag ang Bayanihan to Heal as One Act. Kasunod ng hinihinging paliwanag ng NBI tungkol umano sa paggamit ng mga tricycle ng lungsod sa gitna ng enhanced community quarantine. Dagdag pa ni Mayor Soto, sumunod na sila sa direktiba ng national government bago pa ito maisabatas. Nakatutok si Corinne Katibayan. Sa sulat ng National Bureau of Investigation, hinihinga ng paliwanag ng NBI si Pasig Mayor Vico Soto. Natanggap ito ng alkalde kagabi dahil umano ito sa paglabag sa Bayanihan to Heal as One Act. Matatandaan na naging usapin ang pagbiyahe ng mga tricycle sa Pasig City kamakailan para ihatid ang health workers at ibang nangangailangan ng atensyon medikal. Paliwanag ni Soto, March 19 pa lang ay pinatigil na ito alinsunod sa direktiba ng pamahalaan. At naging batas ang Bayanihan Act noong March 24. Kaya wala umano siyang nilabag na batas sa panahong iyon. Kung tricycle po yung pinag-uusapan, dalawa lang po masasabi ko. Una, we have from the start of the community quarantine and all its variations, from the start of the community quarantine, we have fully complied with all directives from the national government. 100% we have complied. Pangalawa, March 19 po, March 19, yung issue sa tricycle. The Bayanihan Heal as One Act was enacted March 24. So wala po masyadong sense. Baka hindi po nila nakita kung anong date siya na-enact. Giit pa ni Soto, nagbigay lang siya ng sariling opinyon kaugnay sa guidelines ng Enhanced Community Quarantine na hindi raw maitinuturing na paglabag sa naturang batas. Ako po'y nanawagan nung panahon na yon, March 18. Pero kahit na nagbigay po ako ng opinyon ko, hindi naman po illegal, hindi naman po bawal magbigay ng opinyon at kung ano naman po yung naging sagot nila ay nirespeto ko po at sumunod po ang Pasig City sa lahat ng direktiba ng nasyonal na pamahalaan. Paniniguran ng alkalde, hindi ito magiging hadlang para ipatupad ang programa laban sa COVID-19. We're all doing our best. From the national level to the barangay level, we're all doing our best to mitigate the ill effects of this COVID-19. So sana, mag-focus na lang po tayo lahat sa trabaho. Nagsulat ng NB, kailangan ko sumagot. Kailangan ko sagutin. So it's extra work, extra hassle. April 7, 10 a.m. ang deadline ng NBI para sa written explanation mula sa alkalde ng lungsod ng Pasig. Nilinaw naman ni Justice Secretary Guevara na hindi maaaring panagutin ang opisyal sa paglabag sa Bayanihan Act sakaling nagawa ang pagkakamali bago pa ipasa ng batas. Corinne Katibayan, nakatutok, 24 oras. Inimbitahan din ng National Bureau of Investigation si Senador Coco Pimentel dahil umano sa nangyaring paglabag sa quarantine protocol. Nag-ugat yan sa pagpunta ni Pimentel sa Makati Medical Center para sa panganganak ng kanyang asawa kahit PUI siya at naka 14-day quarantine. Wala pang reaksyon si Senador Pimentel. Pero ayon sa PDP Laban, reasonable at logical lang na imbitahan ng NBI ang senador pero sana raw ay bigyan muna siya ng panahon para magpahinga at makapagpagaling. Ayon sa NBI, ang pag-imbita sa mga elected official ay bahagi ng kanilang fact-finding procedure. Hindi lang daw sina Mayor Soto at Senador Pimentel ang inimbitahan nila, kundi pati ilang barangay chairman, isang local executive sa Masbate at isang governor sa Visayas. Pero tumanggi ang NBI na pangalanan ang mga ito. Mandatory na ang pagsusuot ng face mask para sa mga lalabas sa mga lugar na pasok sa Enhanced Community Quarantine. Ayon kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, mahalaga ito para matiyak na hindi kakalat ang COVID-19. Para naman tugunan ang pangangailangan ng publiko, pinapahaba naman ang operasyon ng mga pamilihan at pharmacy hanggang 12 oras. Pero paalala ni Nograles, dapat pa rin masunod ang social distancing. Ilang lugar pa ang pinag-aaralan na gawing quarantine area. Kabilang narito ang Ultra, Amoranto Stadium, Quezon Memorial Complex at ang Veterans Complex. Tiniyak din ni Nograles na hindi na pag-uusapan ng administrasyon ang martial law.
At yan po ang COVID-19 bulletin sa mga oras na ito. Tandaan, ang ating kaligtasan sa COVID-19 ay literal na nakasalalay sa ating mga kamay. Kaya palagi pong maghugas, bahay muna, at kung kailangan lumabas, dumistansya. Tutok lang sa susunod na COVID-19 bulletins at sa 24 oras. Ako po, si Rafi Tima, buong puso para sa Pilipino. Live mula sa GMA Network Center, ito ang 24 Oras. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Umabot po sa habulan at pag-aresto ang umunoy pag-aabang sa relief goods ng ilang taga-sitio San Roque sa Quezon City. Bukod sa relief goods, inaabangan na rin ng iba ang pangako ng gobyerno na 5,000 hanggang 8,000 pisong ayuda para sa mahihirap. Kaya sa Parañaque, may bumili pa ng DSWD forms para raw sa mga gusto makatanggap ng ayuda. Pero, peke pala ang forms. Unahin natin ang ulat na yan. Nakatutok doon live si Darling Kai. Ni 5, wala nang laman ang bulsa ni Mang Rodel. 2 linggo na siyang walang kita dahil tigil trabaho muna sa construction site. Ay, ang hirap po talaga, ma'am. Kasi sa ngayon, nangangapa pa kami sa dilim kung saan kami kukuha ng kakainan namin sa maghapon. Umaasa na lang daw siya sa bigay na pagkain ng mga kapitbahay. Wala na rin siyang maipadala sa mga anak niyang nasa probinsya. Kaya para raw hulog ng langit ang form na ito na galing daw sa DSWD. Ang pangako sa kanila, 5 hanggang 8,000 pisong ayuda mula sa gobyerno. Basta sulatan lang ang form at ipakita sa barangay. Nagpaserox na nga kami ng ID namin, ng Vegeta, para lang magkaroon ng ng ibang supply lang, kumbaga sa tulong. Pero bakit ibinebenta ang form na yan sa mga taga-Baklaran sa Parañaque? May dumating yung isang babae. Baga sa itong form ko kanya binebenta ko. Sabi ko magkano naman? Sabi niya 10. Dumating naman yung kasama niya. Pero hindi ko kilala talaga. Nagbulungan sila. Pero peke ang form na ito para mag-apply ng ayuda dahil bagamat may logo ng DSWD ay wala itong barcode. Kaya laking gulat na lang ng barangay chairman ng Baclaran nang dumagsa ang mga tao kahapon sa barangay hall para i-claim ang sinasabing ayuda. Wala pang mandato ang taas. Wala pong kinalaman ng barangay po dito. Huwag niyong lilangin ang taong bayan. Sipin niyo kung gaano karami utong mga to. Nawala na nga social distancing oh. Sa barangay Baclaran pa lang, aabot daw sa mahigit 3,000 tao ang nabiktima ng mga nagbebenta ng peking forms. Hinahabol nila yung pera talaga. Yung 5,000 to 8,000 na kung saan di umano na pinapangako na makukuha di umano nila. Kaya tayo, pinaliwanag natin yung side ng gobyerno. Kaya nga masakit dito, sa hirap na nga ng buhay ng mga tao, may nagsasamantala pa. Patuloy pang tinutugis sa mga otoridad ang mga nagbebenta ng peking forms. Sa ngayon, pinoproseso pa lang ng lokal na pamahalaan ng Emergency Subsidy Program. At pagtitiyak ng mga opisyal ng Parañaque, ibibigay sa bawat tahanan ng Social Amelioration Card forms. Libre ang mga ito, hindi ibebenta. Ngayon sa mga oras ito, habang nag-uusap po tayo, nag-i-start pa lang po kami mag-download ng printing ng mga forms na ito. Kaya nung nakarating sa amin na information na meron na daw nagbibigay, fake po yan at huwag po silang maniwala. Ang ipinamamahagi raw ng lokal na pamahalaan ay food packs para sa mga residente. Meron ding tig 1,000 pisong halaga ng voucher para sa mga senior citizen at mga driver na hindi makabiyahe. Ang pamilya ni Arlene dito na natutulog sa multicab. Bawal bumiyahe ang kanyang asawa. Wala na ring bumibili sa kanyang mga kakaunting paninda. Kaya inasahan na lang nila ang ibinigay na food pack. Talagang napakahirap, ma'am. Talagang, minsan nga sabi ko, ayaw man namin magtinda dahil nga sa virus na sinasabi, pero wala kaming choice. Talagang paglabanan namin yung virus, kasi magutom kami. Ang 71 taong gulang naman na si Aling Leonita, wala pa raw natatanggap na tulong mula sa pamahalaan. Mabigat ang problema. Dahil? Wala akong bahay. Nakikituloy lang ako dun sa kaibigan, mabait naman. Doon lang ako sa pasilyo.
Tuloy-tuloy naman daw ang pamamahagi ng ayuda ng lokal na pamahalaan ng Parañaque. The vision is hanggat maaari makatanggap lahat kasi lahat 'to naghihirap sa mga panahon na ito. Pero gaya ng sabi mo, mayroon tong priority na ginagawa po natin, distribution ng ating GSO po natin na una-una ang atin ho yung mga vulnerable sectors. Then yung mga indigent po natin. Darlene Kai, Nakatutok, 24 Oras. Ang mga social amelioration card ng DSWD ang magiging basehan kung sino ang makakatanggap ng ipinangakong emergency cash subsidy ng gobyerno. Pero hanggang ngayon, wala pa rin ganyan sa ilang barangay. Maging ang ilang kapitan ng barangay, hindi pa raw naabisuhan kung paano ang magiging proseso sa pagbibigay ayuda. Nakatutok si Mav Gonzalez. Pangulong Duterte ang tulong na 5,000 to 8,000 pesos para sa low-income households. Pero paano at kailan nga ba ito makukuha ng mga katulad ni Cristina? Walang trabaho si Cristina habang may enhanced community quarantine. Kaya wala siyang magawa kundi maghintay at umasa sa pangakong tulong. Kahit pa paano po, makakaano po ng pamilya yon, makakaraos-raos din po. Kung matutupad po talaga, sa totoo lang, malaking bagay na po sa amin yun. Mahirap po eh. Pag walang trabaho, walang kita, di ba? Paano na tayo pag walang kita? Ayon sa DSWD, ito ang Social Amelioration Card na kailangang sagutan ng mga benepisyaryo. Ito ang magiging basihan kung sino ang makakatanggap ng emergency subsidy. Sa barangay mo ito makukuha. Kapag na-fill outan mo na, ibalik sa barangay. Ang barangay ang magpapasa nito sa lokal na pamahalaan na siya namang magpapasa sa DSWD. Ito pong 18 million families ay napapabilang po sa listahan ng mahihirap doon sa mga informal economy sectors at yung mga pamilya na may mga miyembro who belong to the vulnerable sectors such as the senior citizens, mga persons with disabilities, mga intelligent indigenous people kung napapabilang doon sa informal economy sector. Ito pong mga arawan, ang trabaho, yung mga apektado ng no work, no pay. Yun lang, hanggang ngayon hindi pa masimulan ng paglilista dahil wala pang nakakarating na social amelioration cards sa ilang barangay gaya rito sa Quezon City. The actual instructions haven't really been given to us. Medyo we're still hanging on this. Kasi hanggang hindi pa nila nasasabi kung paano talaga mangyayari ito. We're asking our residents to just wait for a little while hanggang maayos natin lahat kasi we do understand the national government, medyo nahihirapan din sila. Ayon sa DILG, dapat maipamigay na ang emergency subsidy ngayong linggo pero nagkakaproblema pa nga sa mga form. Pag naayos na ang listahan, sa mga barangay na ipapamigay ang subsidy, ang barangay na raw ang mamamahagi ng pangakong tulong para raw mapanatili ang social distancing. Baka naman pwedeng i-deliver na sa bahay. Tapos papirmahin na lang sa payroll o the amount na nabigay ng ating pamahalaan ay talagang nakarating sa kanila. At mind you, ito, warning na to, doon sa mga nagbabalak ng mga barangay official na taken ito, makukulong kayo. Hindi lang kayo matatanggal sa pwesto, makukulong kayo. Depende sa minimum daily wage sa rehiyon mo kung magkano ang matatanggap mo. Pinakamataas sa NCR kung saan 8,000 pesos ang subsidiya at mas mababa sa ibang rehiyon. 6,500 pesos ang matatanggap sa Regions 3 at 4A, 6,000 sa Region 6, 7, 10 at 11, 5,500 sa Region 1, 2 at CAR, habang 5,000 sa Region 4B, 5, 8, 9, 12 Caraga at ARMM. Mav Gonzalez, Nakatutok, 24 Oras. Para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19, gusto ng gobyernong i-isolate na rin ang mga PUI at PUM. Sakaling ipatupad ang massive forced quarantine. Posibleng case-to-case basis naman daw yan at maaaring i-exempt ang mga may sapat na mga espasyo sa bahay at makasusunod sa house quarantine. Nakatutok si Joseph Moro. Sa planong massive forced quarantine, kailangan daw talagang ihiwalay sa kanilang mga pamilya. Hindi lamang ang may COVID-19 kundi ang mga patient under investigation o PUIs at patient under monitoring o PUMs. Ang mga PUI ay yung may mga sintomas ng COVID tulad ng ubo, sipon, lagnat, may travel history sa mga lugar na may COVID o may contacts o COVID-positive patient. Habang ang PUMs naman ay walang sintomas pero may travel history sa lugar na may COVID at may exposure din sa COVID-positive.
Sa datos ng DOH itong March 31, may 2,084 na COVID-19 patients na tayo. 968 naman ang PUIs at may 6,321 na PUMs ang Pilipinas. Sabi ni Chief Implementer for COVID Response Secretary Carlito Galvez Jr., naghahanda na sila sa matinding pakiusapan, mapapayag ang mga PUI at PUM na ihiwalay sila sa kanilang mga pamilya. Kung hindi po sila masasegregate, ang kanilang pamilya ang pinaka-most potential na vulnerable na mahawaan po. Opo. So, yun po ang panawagan namin, yung mga PUIs na may nararamdaman, kailangan po talaga tumawag na po tayo sa ating malapit na DOH. Contain, isolate at eliminate the threat. Pagpigil, paghihiwalay para matalo ang banta ng COVID-19. Yan ang estratehiya ng gobyerno ngayon. Ipipresenta ni Secretary Galvez sa IATF ang sunod-sunod na gagawin para sa massive forced quarantine. Sabi ni Galvez, ilalagay sa Philippine Sports Arena, dating Ultra, ang tinatayang 200 na may COVID na pasyente pero walang ipinapakitang sintomas. Dagdag ni IATF spokesperson Secretary Carlo Nograles, sa mga itatayang quarantine facility ay paniniguring na alagaan sa ospital ang mga COVID positive na mga pasyente na kritikal at may severe o moderate na kalagayan. We have to make sure na yung hospital bed capacity ay intact. We have to make sure na may mga hospital beds po ang ating mga PUI patient, ang ating mga COVID-19 patients. And we have to prioritize moderate, severe and critical patients. Ang susunod na gagawin, yung mga positibong may COVID na may mild na sintomas, sila yung pagsasama-samahin sa quarantine facility ng gobyerno tulad halimbawa ng PICC, World Trade Center, CCP, Rizal Memorial Coliseum at maging sa Philippine Arena. Dahil kung hindi pa naman critical at hindi pa naman moderate yung kanilang level, ay maaari naman silang i-isolate as a group yung mga mild na COVID-19 positive patients natin. Sunod na i-isolate yung mga PUI pero hindi pa alam kung positibo sa COVID-19 dahil naghihintay pa ng resulta pero may mga sintomas na. Sila ang mas nangangailangan ng mas malawak na espasyo. Dapat isolated sila from each other at isolated din po sila sa kanilang mga pamilya. Dahil hindi pa tayo sigurado na COVID-19 positive na sila, kinakailangan na hiwalay natin sila sa kanilang pamilya at sa population, pero kailangan hiwa-hiwalay din sila sa iba't ibang mga PUIs. So kailangan single room occupancy po ang ibibigay natin na setup. Ang iniisip man ng task force ngayon ay kung ano ang gagawin sa mga PUM. Ito yung hindi pa natetest pero na-expose sa lugar na may COVID o sa may COVID. Ang target ay maihiwalay pa rin sila sa populasyon. Sa ngayon, tingin ng DTI pwede na ang dahan-dahan o facelifting ng quarantine. Uunahing papayagan na mag-operate ang mga negosyong kailangan sa produksyon ng pagkain. Kailangan daw masiguro pa rin na walang mass gathering o pagtitipon ng maraming tao. Yung facelifting, again, focusing on the more essential, more basic businesses at yung supply chain nito. Ibig sabihin, pati yung gumagawa ng mga inputs para sa, let's say, sa food, sa mga essential products, hygienic products, medical products, yung mga supply chain, yung mga supplier din nila ng mga packaging, mga inputs and raw materials, kasama na rin yung agriculture sector. Siyempre, connect po yan, supply chain, kaya lahat po yan bubuksan na ho. Pati yung mga iba ring essential items na sabihin na natin next important would be yung mga hardware and other services. Joseph Morong, Nakatutok, 24 Oras. Sa EDSA, inabutan ng pulisya ang mga nag-aabang umano ng relief goods na taga-sitio San Roque sa Quezon City. May ilang naiyak dahil wala raw talagang nakukuhang tulong. 21 ang arestado. At Nakatutok Live, si Ian Cruz. Ian. Vicky, kasalukuyan pa rin nagsasagawa ng kilos protesta ang grupong kadamay dito nga sa loob ng sitio San Roque. Ang hiling nila sana ay mapalaya na yung inaresto nilang mga kalugar na ang nais lamang daw naman ay magkaroon ng sapat na pagkain sa kanilang tahanan ngayong panahon ng enhanced community quarantine.
Dahil nagtipon kahit may enhanced community quarantine, pinag-aaresto ng Quezon City Police District ang 21 tao sa North EDSA Quezon City. Pinusasa ng ilan at saka dinala sa Camp Karingal. 16 sa kanila pawang mga lalaki at 5 ang babae. Pero giit ng mga nagtipon, lumabas lang sila sa kanilang mga bahay sa Sitio San Roque para mag-abang sa mamimigay ng relief goods. Wala talaga, sir. Wala kayo pinipili lang kasi yung iba, sir. Talaga binibigay nila, sir. Kaya sigaw ng ginang na ito. Ayon sa QCPD, nagbigay naman daw sila ng palugit pero imbes na mag-uwian, nagmatigas ang mga nagtitipon na residente na manatili dito. Marami pong kaso laban sa kanila. Unang-una yung violation of anti-quarantine law, yung RE 11332, tapos yung disobedience, person and authority at saka mga resisting arrest. Si Josie Lopez, dating miyembro ng grupong Kadamay, sinabing kinontak siya kagabi ng isang babae at sinabing mamimigay raw ng relief goods ang isang himpilan ng telebisyon. Kaya naglabasan daw ang mga taga-Sitio San Roque. Sana raw hindi inaresto ang ilang residente dahil tulong lang naman daw ang hanap nila. Hindi nga po kami mamatay sa COVID-19, mamamatay naman po kami sa gutom at sa parusa ninyo. Hindi po dapat ganitong sistema ang ginagawa nyo sa amin. Ibigay ang bigas! Ang ilang residente, hindi na rin napigil ang emosyon. Wala raw silang nakuhang tulong mula sa lokal na pamahalaan ng Quezon City, maging sa barangay. Sinas na hong lockdown, wala na ho kaming pera, wala na hong sahod. Yun ang hinaing ho namin mga mahihirap dito, mga taga Dubai. Wala ho kaming natatanggap kahit isang botel po. Dilat na yung mata namin. Sana maawa naman sila. Hindi ho, kasi nagtatago siya eh. Wala kaming nakakausap na mayor. Bigyan tayo ng pantawid gutom. Bakit ngayon wala kahit isa pa lang? Walang dumating sa amin. Kahit katiting na bigas, walang dumating sa amin. Bakit ganyan? Matagal na po ang COVID-19 na dumating sa Pilipinas. Bakit kami wala pa kahit isang kilong bigas? Ganyan pa pumalaan dito sa Quezon City. At yung kapitan namin sa Palma, nagtulog-tulog lang yata doon. Nakausap na raw ng lokal na pamahalaan ng mga residente. Ang grupong Kadamay raw ang nagbigay ng impormasyon sa mga residente. Dito naman, mukha hong misinform sila at nagamit na isang organisasyon para pag-initin. Ang nangyayari ho, hindi lang fake news, kung hindi fake information pa na nagamit at pinalalabas nila. Lumabas dito sa EDSA dahil may mamimigay daw ng relief goods. Pinag-iinit lang ho yung mga emosyon ng mga naninirahan po dyan. Aminado naman ang lokal na pamahalaan na may ilang residente pa ang hindi nakakatanggap ng tulong sa barangay dahil sa maliit na budget nito, pero mabibigyan naman daw lahat ng tulong. Na-assured namin na yung para sa kanila ay makakarating. Dahil priority naman talaga sila eh. Kaya lang sa dami, sabay-sabay, hindi ko kaya ibigay lahat. Pero mamaya o baka bukas, andyan na yung para sa kanila. Nagbibigay kami ng relief. Kaya lang sa dami po ng residente, hindi po natin kayang isupply lahat, masupplyan lahat ng pangangailangan nung. Matapos ma-background check ang mga naaresto, titingnan daw ng lokal na pamahalaan kung pwede na silang mapakawalan. Kinondena ng Kadamay ang pag-aresto sa mga nagtipon. Pagpapakita lang daw ito ng disgusto ng mga tao sa nararanasang gutom. Vicky, umapila nga si Mayor Joy Belmonte sa QCPD na sana bilang humanitarian consideration ay palayain na yung mga inaresto kanina. Kasabay nito inutos din ni Mayor Belmonte na suriin yung listahan at tiyakin na lahat ng residente ng Quezon City ay mabibigyan ng tulong. Balik sa iyo, Vicky. Maraming salamat sa iyo, Ian Cruz. 2,311 na ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. 227 ang nadagdag sa mga nagpositibo sa sakit. Isa ang nadagdag sa mga gumaling. Sa kabuuan, 50 na po ang nakarecover. Gayunman, 8 ang nadagdag sa mga nasawi. Kaya sa ngayon, 96 na ang bilang ng mga namatay sa COVID-19 sa Pilipinas. At kasabay ng pagtaas ng mga bilang, patuloy din ang pagtaas ng bilang ng mga natetest para sa COVID. 4,344 na po ang mga taong nasuri para sa sakit. Nadagdagan ng 406 mula kahapon. Iga, nagmahal ang ilang bilihin kabilang ang bigas dahil sa hirap ng delivery at pagpapa-quarantine sa ilang driver at pahinante. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Mahigit 2 linggo matapos ipatupad ang enhanced community quarantine, patuloy na problema pa rin ang pagbiyahe ng bigas papasok ng Metro Manila. Kaya ayon sa grupong Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, nagdulot ito ng pagtaas ng presyo ng bigas. Ayon sa mga nagtitinda ng bigas dito sa palengke na to, halos lahat ng uri ng bigas tumaas nung mag-lockdown. Gaya nito, ito yung isa sa pinakamura sa ngayon, 37 per kilo. Tumaas siya ng 3 piso. Tapos, ito naman yung isa sa pinakamura, 40 per kilo, dati siyang 37. Nababahala ang mamimili na si Julius Lastima kung paano kakasya ang budget niya ngayong nahinto siya sa pagtatrabaho. Mahirap. Kasi total lockdown tayo ngayon, hindi tayo makapagtrabaho. Kailangan yung pera mo, babudgetin mo ng talagang yung lahat ng kailangan sa bahay. Talagang bibilhin mo ng konti-unti lang. Ayon sa ilang nagtitinda ng bigas, tumaas ng 100 pesos hanggang 180 pesos ang kada sako depende sa klase ng bigas. Nahirapan silang mag-transport ng bigas from Nueva Ecija to Metro Manila. Yung palay daw, medyo tumaas din. Ayon sa SINAG, bukod sa naaantala ang delivery trucks sa mga checkpoint, may mga local government din daw na nire-require ang pag-quarantine sa mga driver at pahinante na nag-deliver sa Metro Manila. Kung hindi madating yung delivery, yung mga ibang business man naman, nagbabawas ng stocks, no? And of course, kung gano'n ang mangyayari, magkaroon ng artificial shortage. Kung nadi-disrupt yung mga deliveries, malaking problema natin. Sa Tandang Sora Market at sa Balintawak Market, may pagtaas ng presyo ng gulay. May hirap ang biyahe po, tapos yung lalo na po sa gulay Baguio po. Kasi naka-lockdown nga po sa Baguio, hindi po makapunta dito yung mga gulay. Pinaalala naman ngayon ng Interagency Task Force o IATF na dapat hindi maantala ang supply ng pagkain. Inuulit po ng IATF na dapat hayaan ang tuloy-tuloy na daloy ng mga kargamento at pagpasok ng mga manggagawa sa sektor ng agriculture at food production. Ayon pa kay Nograles, nirekomenda ng IATF sa Pangulo na mag-import ng 300,000 metric tons ng bigas bilang contingency. Ayon naman sa Department of Agriculture, sa buwan ng Marso, merong bigas na sapat sa buong bansa na tatagal ng 75 days. Ayon pa sa SINAG, kailangan lang magtanim din ng local farmers bilang paghahanda, lalo't may mga bansa tulad ng Vietnam na nagsabing hindi muna sila mag-e-export ng bigas para matiyak na may bigas ang kanilang mamamayan. Inaprubahan na ng IATF ang hiling ng Department of Agriculture para sa dagdag na 31 billion pesos para sa Plant Program. Ibig sabihin, irerekomenda nila sa Pangulo na mapondohan ang programa na magpapalaki sa agricultural production para matiyak na may pagkain ang buong bansa. Sandra Aguinaldo, Nakatutok, 24 Oras. Aminado, nagpositibo sa COVID-19 na si DILG Secretary Eduardo Año na mahirap kalaban ang naturang sakit. Nakasalamuha po ni Año si Pangulong Duterte mahigit 2 linggo na ang nakakaraan, pero hindi na raw muna muling sasailalim sa COVID-19 test ang Pangulo. Nakatutok si Joseph Morong. Si DILG Secretary Eduardo Año ang kauna-unahang Cabinet Secretary na nagpositibo sa COVID-19. Siya rin ang Vice Chair ng National Task Force on the Pandemic. Inanunsyo mismo yan ng kalihim kahapon. I have to announce it because I want to warn everyone, yung mga naka-associate ko. At saka to tell everyone na talagang itong COVID-19, walang kinikilala yan kahit na sino ka, hindi ka tao, status sa buhay. Naka-self-quarantine na si Año simula March 26 matapos magpositibo sa COVID ni AFP Chief of Staff Lieutenant General Filimon Santos Jr. Sabi ni Año, nakadirect contact niya si Santos sa Malacanang. Kasama din dyan ang Pangulo nung mag-anunsyo ng unang lockdown noong March 12 sa Metro Manila. There was an occasion kasi makakasama kami nila Chief of Staff nung nag-announce si Presidente ng initial lockdown, di ba? The President is also quarantine. Sa kanya namang kanyang prerogative kung magpa-test pa siya. Pero palagi ko baka magpa-test hindi siya. Kasi ang dami, si General Santos, ako.
But he's okay. Oh, he's okay. Uling nakausap namin sa telecom. Naka-home quarantine na ang Pangulo bilang pag-iingat. Sabi ni Senator Bongo, hindi na raw muna magpaparitest ang Pangulo. Ngayong mismong siya na ang tinamaan ng sakit, sabi ni Anyo, mahirap talagang kalaban ng COVID-19. May mga napagtanto si DILG Secretary Anyo tungkol sa mga patakaran ng gobyerno ngayon na siya na mismo ang tinamaan ng COVID-19. Pero iba na yung norm ngayon dahil for example, kung ang sabi doon, pag may sakit ka lang, saka ka magsuot ng mask, how would you know that you are sick if you are asymptomatic? Eh, hindi mo makilala kung sinong sick dahil it's a different kind of disease and virus. You don't know if you are sick or you are a spreader. So dapat carrier, no? Oo. And you don't know if the person you're talking to is sick also. So mag-mask ka talaga. Mahirap talaga Kung walang mask, pwede tayo maggawa ng improvised mask. Makatulong pa rin eh. Kahit ang mga exemptions sa lockdown, tila nakasama pa raw. There are so many exemptions kasi na hiningi eh, para But in my original lockdown talaga, how I wish everybody stays at home. Kung ano yung lahat, may stop talaga yung spread niyan. Negatibo naman ang test sa COVID-19 ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na chairman ng National Task Force on the Pandemic. Ganon din si Chief Implementer for COVID-19 na si Secretary Carlito Galvez. Si IATF spokesperson na Secretary to the Cabinet Carlo Nograles naka-self-quarantine na rin. Hindi pa raw muna siya magpapatest sa COVID dahil wala naman siyang nararamdamang sintomas. Meron pong may mga matataas na opisyal po na tinamaan na, pero rest assured na tuloy-tuloy pa po ang trabaho ng gobyerno. Ayon naman kay DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya, nag-self-quarantine na ang senior officials ng DILG kasama na siya na naging direct contact ni Anyo. Susunod daw sila sa protocol ng DOH at magmamatyag para sa mga sintomas. Joseph Morong, Nakatutok 24 Oras. May mag-asawa sa Cebu ang dagdag sa humahabang listahan ng mga doktor na nagbuwis ng buhay sa gitna ng krisis sa COVID-19. Ang kanilang pagmamahalan at paglilingkod sa kapwa, sinariwa ng kanyang anak na sa aming panayam. Nakatutok si Cedric Castillo. Hindi mapaghihiwalay. Ganito inilarawan ni Debbie ang pagmamahalan ng kanyang mga magulang na si Dennis at Helen, kapwa mga doktor sa Cebu City. Oncologist si Doc Dennis, pathologist naman si Doktora Helen. Sa halos 4 na dekada nilang pagsasama, tila wala raw patid ang pagliligawan ng dalawa. My dad tries to show too much affection towards my mom in public, and my mom would cringe. They really loved each other. My dad was a big fan of doing grand gestures to my mom. Sa labas ng kanilang tahanan, malaki raw ang pamilya ng mag-asawa mula sa mga pasyente hanggang sa mga nakakahalubilo sa kanilang propesyon. Sometimes he would waive off his doctor fee, especially if they didn't need, if they really couldn't afford it. My dad is also very friendly, but my mom was over the top friendly. Like she can befriend anyone, including, if you just met them. All the security guards would probably know her because she knows them. She finds a way to get to know who they are. Nitong kalagitnaan ng Marso, nagkasakit ang mag-asawa at nagkaroon ng sintomas na tulad ng sa COVID-19. Wala raw nakakaalam kung saan nagmula ang sintomas. Biyernes, Marso 27 ng gabi, habang nasa ospital din ang kabiyak at nakikipaglaban sa sakit, bumigay ang katawan ni Helen. I heard they were very near each other in the ICU. Were you able to talk to your dad when your mom passed on? No, he was already sedated. So he did not know? No, I don't know. I don't think he knew. 3 araw matapos na maalam ang asawa, tinupad naman ni Dennis ang sumpaang walang makapaghihiwalay sa kanila ng kanyang si Helen. Lunes ng gabi, pumanaw na rin ang batikang doktor. Trying to stay strong. I think my brother is more level-headed than me. Of the two, I'm the more emotional one. In reality, I'm scared. Patuloy na nadaragdagan ang listahan ng mga alagad ng medisina na hindi nakaligtas sa COVID-19. Marami pa ang hindi bumibitiw sa laban. Ito ang nais iparating ni Debbie para sa kanila
at para sa kanilang mga mahal sa buhay. You're not alone. And if possible, try to talk to someone. I think it hurts more to keep it in. What you do is more than just a job, more than a career. And I agree that they are heroes. Cedric Castillo, Nakatutok, 24 Oras. Work from home pa rin tayo mga kapuso sa gitna ng lockdown at dasal ang hiling ni Arjo Atayde para sa kanyang inang si Sylvia Sanchez at amang si Art Atayde na parehong nagpositibo sa COVID-19. Bumubuti man daw ang lagay ng dalawa, hindi pa rin niya maiwasang mag-alala. Nakatutok si Nelson Canlas. Bagamat positibo sa COVID-19 ang mga magulang ng aktor na si Arjo Atayde na sina Sylvia Sanchez at Art Atayde, nagpapasalamat siya sa mga nagpahatid ng pag-alala at pagmamahal. Sabi ni Arjo sa Instagram post niya ngayong araw, kahit mahirap at anxiety-inducing ang pinagdaraanan niya, ang mga mensahe ng pagmamahal sa kanila ang nagpapatatag sa pamilya niya ngayon. 1 linggo daw matapos ang self-isolation at swab test, bumubuti na raw ang lagay ng kanyang mga magulang. Kahit natatagalan daw ang paggaling ng mga ito, masaya raw sila na makita ang mga magulang na in high spirits. Sa kanilang pagkakaalam, wala pa raw na nakasalamuhan ng kanilang mga magulang bago ang enhanced community quarantine ang nagpapakita ng sintomas ngayon. Wala rin daw sa kanilang tahanan ang may sintomas din ng COVID-19 ngayon. Hinihiling din ni Arjo na patuloy na ipagdasal ang kanyang mga magulang. Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings. Samantala, bugbog na sa pagod sa ospital, nangangamba pang maiuwi ang coronavirus sa bahay. Yan po ang realidad ng ating mga frontliner na patuloy na lumalaban sa COVID-19. Muli po natin silipin ang pinagdaraanan ng mga frontliner sa pagtutok na ito ni Rafi Tima. Tunog ng makina at halos walang tigil na diskusyon tungkol sa mga kritikal na pasyente. Yan ang oras-oras na kinakaharap ngayon ng mga ospital sa buong Kamaynilaan. Ang katagang toxic o abala sa dami ng pasyente, 24 oras na nilang nararanasan. Pero hindi ito hadlang para kay Dr. Salome Abilanes, isang emergency medicine physician sa Medical City sa Ortigas, para mahigpit na paalalahanan ng mga kasamahan. Si Dr. Abilanes ang kumuha ng mga tagpong ito sa emergency room na mistulan ng isang ICU. Sa pagitan ng pag-check sa mga pasyente, nagpapaskil siya ng mga paalala sa bawat sulok ng emergency room. Hindi raw maiwasang mag-alala ang kanyang mga kasama. Umuwi ako sa amin. Ang katabi ko sa bahay, yung anak ko at asawa ko. Isang kwarto lang kami. Okay lang ba yan? Naliligo ako rito, naliligo ako doon. Okay lang ba yan? Sapatos mo, wag mo ipapasok sa bahay. Okay. Pero aminado ang doktor, may mga kasamahan na siyang pinagre-resign ng mga kaanak dahil sa takot na mahawa sa mga pasyenteng positibo sa COVID-19. Personally, my parents also have been telling me that I can stop and then I shouldn't continue on anymore. Pero sabi ko, if I don't continue, then who's gonna do it? So majority of the nurses are we also have that mindset, and alam namin na kung may isa or dalawa sabing umalis, so sunod-sunod na kasi. Ang diskriminasyong nararanasan ng iba nilang kasamahan paglabas ng ospital, dagdag pasakit daw sa hirap na kanilang nararanasan. Mabuti raw sa kanilang ospital, may tulong na ibinibigay. May mga ganyan po. Mga messages. And we have parang counseling times. So they give us an individual psychiatrist sometimes. Or a psychologist to check up on us. And ask about our morale and if we're stressed, we're burnt out, they give us counseling. Ganun pa man, mahirap pa rin daw maging sa kanilang sanay na sa kamatayan. We're used to death. We see a lot of deaths in the ER, but not this much. Na every single day na lang, almost every single day, someone will die. Nagpapalala pa sa sitwasyon ang hindi pagkakaroon ng pagkakataon ng mga kaanak na makita ang kanilang mahal sa buhay na may sakit. Sila na nga daw ang nananalangin para sa mga malapit ng mamatay na pasyente dahil maging ang kanilang pari hindi na pinapayagan sa ER.
while we're praying inside, we had the family hold the walkie-talkies para naririnig nila habang nag-prepare kami. And before mag-expire yung patient, or kung kunyari kakamatay lang ng patient, ilalapit namin yung walkie-talkie to the patient's ear para makasabi yung family ng last words nila to their loved ones. Ang ikinakatakot ni Dr. Abilanes ang punang kanyang mga kasamahan, lalala pa ang problema. Pag nangyari ito, baka raw hindi ito kayanin ng healthcare system ng bansa. We're actually not frontliners, we're the last line of defense, because your first line is really the people themselves, and then security issues, food issues. If you settle this, hindi sila lalabas, mas mako-contain yung infection. Tapos ang madadala na lang sa ospital, yung mga talagang kailangan. Pribadong ospital sila pero ngayon pa lang, nahihirapan na. Paano pa raw kaya ang mga pampublikong ospital na noon pa man? Kulang na sa gamit at tauhan. Ang tanging solusyon lang daw sa ngayon, mabilis na aksyon ng pamahalaan at kooperasyon ng sambayanan. Rafi Tima nakatutok, 24 oras. Hinihingan daw ng paliwanag si Pasig Mayor Vico Soto kaugnay ng umano'y paglabag sa Bayanihan to Heal as One Act. Ayon kay Soto, may liham na pinadala sa kanya ang NBI Anti-Graft Division. Tugon niya, tumupad sila sa lahat ng direktiba. Matatandaang naging issue ang pagpayag noon ng alkalde na patuloy na bumiyahe ang mga tricycle sa kanyang lungsod para maghatid ng mga health worker at ng mga nangangailangan ng atensyong medikal. Pero simula raw noong March 19 ay pinatigil na niya ito, alinsunod na rin sa direktiba ng pamahalaan. Binanggit niya sa panayam sa 24 oras noon sa araw na iyon. Dagdag pa ni Soto, naging batas ang Bayanihan Act noong March 24. Kung meron silang issue sa tricycle, March 19 po, March 19, yung issue sa tricycle. The Bayanihan Heal as One Act was enacted March 24, so wala po masyadong sense. Even if we talk about that issue, hindi naman masama magbigay ng opinion eh. Ako po ay nanawagan nung panahon na yun, March 18, hindi naman po bawal magbigay ng opinion at kung ano naman po yung naging sagot nila, ay nirespeto ko po at sumunod po ang Pasig City. 29 na COVID-19 patient ng Makati Medical Center ang gumaling na po. Kaya naman nabubuhayan daw ng loob ang ospital sa gitna ng pakikipaglaban sa sakit. At nakatutok si May Bermudez. Kabilang ang Makati Medical Center sa 11 pribadong ospital na kailan lang ay nagpatotoo na pupuno sila ng mga pasyente dahil sa COVID-19. Pero ngayon, may pag-asang nakikinita sa ospital. Hindi lang isa o dalawa, kundi 29 na pasyente nila ang gumaling na sa COVID-19. Para na rin silang si Lola ng Laguna na pinauwi na matapos makipaglaban sa sakit. Ang good news pa ni MMC Medical Director at co-CEO Dr. Saturnino Javier, lahat ng discharged patients ay nasa mabuti ng lagay. 2 beses pa silang nagnegatibo sa COVID test, pero hindi lang yan ang kanilang ipinagpapasalamat. Sa ngayon, wala raw nagpositibong nurse o frontliner na nasa COVID-19 o PUI zone. Kahit pa umabot sa 832 na PUI at 449 na PUMs ang inasikaso ng ospital. Ligtas din ang medical personnel sa emergency room. Patunay yan sa kahalagahan ng full personal protective equipment o PPE na ipinasuot nila sa lahat kahit sa mga nasa emergency room. Yung mga naunang napaulat naman na medical personnel nila na nasa intensive care unit na at nakakuha ng sakit, stable na. Ang isa na extubate na. Patuloy ang dasal nilang wala nang tamaan sa Makati Medical Center at maging sa lahat ng ospital sa buong bansa. May Bermudez, nakatutok 24 oras. Naka-lockdown man, hindi nagpapigil ang ilan nating kababayan sa pagse-celebrate ng kanilang birthday. Para-paraan sila para happy pa rin ang pagdiriwang. Yan ang ating patok of the town ngayong gabi na tinutukan ni Oscar Oida. Happy birthday, Tol! Thank you. Ano nang ganap dyan? Kaya nga, hindi ka nakapunta din eh. Quarantine kasi, ano? Kung ang
lalaking ito idinaalala muna sa picture ang kanyang birthday party dahil sa enhanced community quarantine. Happy birthday to you! Ang iba nating kababayan, harangan man ng sibat, hindi pa aawat sa pag-celebrate ng kanilang birthday kahit pa naka-lockdown sa kanilang tahanan. Move over, Cinderella, and give way sa ating debutant na si Erica. Sa loob man ng bahay, con todo de gown si ate. Si mama po talaga nakaisip na i-celebrate yung birthday ko para kahit papano po mairaos po namin. Siyempre pa, mawawala pa naman ang cake sa handaan na lalo pang pinatamis ng kanilang pagsalusaluhan. At san ka pa? May pa-DIY debut video pa? Ako po talaga yung nakaisip na gumawa po ng video kasi ang gusto ko po talaga is magkaroon po ng video po yung 18th birthday ko po. Kung si Erica may gown at debut video, ang iba naman na kontento muna sa simpleng handaan. Dito lang ako sa bahay, pero okay lang dahil kasama ko ng mga pamilya ko. Sineselebrate ko pa rin ito kahit na konting handa lang namin, ayos na kami dun. Basta may celebrate lang namin yung birthday ko. Ang celebrant namang ito, para-paraan muna ang birthday balloon na 23+1 muna para sa kanyang 24th birthday. Ginamit na lang nila yung mga lumang props namin from our past birthday. So, nag-recycle na lang sila ng mga props to surprise me for my birthday.